Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na't kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adagitoy dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan da kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadag iti pakastritaan ti biag kanayat a napasamak iti kalman, iti agdama, ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadag iti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken limliwa iti biag. Dear Manong Nemi, sa gudayon nga ti surat ti pagkasalitaan ni Dennis nga napoluan iti special child. Dear Manong Nemi, kasta unay tiragsak ko Manong Nemi, idi umanuguten detoy girlfriend ko tapno ni kasta ket maawis ko ni Suna Manong Nemi ngomek pasyar dito balay. Isa da ito'y Manong Nemi ni Rose. Tinawagak ni Auntie Isabel Manong Nemi tapno agsagana itinaimas nga dinner. Uwain Manong Nemi kari maghanamit nga nakasaganan ti amin. Rimana kon Manong Nemi ti opisina ta mga opisina ak edi bangko. Uwain, aging ka nga dinagas kon ni Rose edi opisina na. Adan talong nga bulan nga relasyon mi ni Rose kalpasan iti inam nga bulan nga nakpanangaram ken kuana. Kinapudno na Manong Nemi ni Rose ti may katlo anubia. Saan kami nagkatuluyan Manong Nemi ti first love ko kanit second love ko. Ni Rose ti may katlo ket sapay ko makuna. Taison ti katuluyan. Sapay ko ma. Manong Nemi, nasapa kami nga naulila iti ama kani ading ko nga Betsy. Uno ti palayon na ket bebe. Manong Nemi. Betsy, ti palayaw na kit bebe. Ni Mama Manong Nemi tinangisakad iti panagbiagbi, iti panangisakad na iti panagbasa kiti college. Aging nga iti nagraduara ko iti college Manong Nemi adan trabaho iti nagsakit ni Mama. Kat naman namatan dinanon ni Papa iti ayan na. Iso nga, ulila kami nga demang kini Betsy wano bebe nga kapsat ko. Ni Auntie Isabel Manong Nemi kat kapsat, dedi Papa, bakit nga balasang Manong? Iso na lang ta, medyo mabisyo. Bakit nga balasang Manong Nemi nga mahilig iti outings? Kakaisunan ako nga mabati sa diabalay tapos nagkastakit bantayan na ni Bebe nga ading ko. Uwain Manong Nemi, amo ni Rose nga awanin tinaganak kada kami kini Bebe. Amo ni Rose ganak da kami laengin kini Bebe. Amo ni Rose Manong Nemi nga ni Auntie Isabel ket iso ti basansan nga kadua ni Bebe diabalay. Idi tamadagas ko ni Rose Manong Nemi kat nakaluganan iti kotsek.
Inarakop ko isuna. Sa ko'y namalan. Digiti lips na. Sweetheart, Kasla kayat mong gandan mapasama ka na ta? Kahit kung umiyang ka sa jibalay. Di mo kayan? Nga, agasawa tayo pa nga na? Sakbay nga da mapasama ka na ta? Kaya't ko. Ang minasasayat manin, umiyang ka sa jibalay. Kahit dan mapasama ka na ta? Sa tato pagtulagan hindi ka laysata. Anong name is gun metlahain kini Rose, siyak metla kano ti may katlo nga lalaki ti biyag na. Impod no na pa kanyak manong name nga san kanong nga virgin. Okay lang ko na. Tunog sapulak man ti virgin. Makawanan ti masapulak pa manong name. Ti rason no apay nga nagbalin nga siyak ti may katlo nga lalaki di biyag nga kaputasan ka nung nga napudno ti panagayat dagiti imuno na. Kinayakayat da ka na ti sabali. Kahit ko na ni Rose kanyak manong name nga siyak nga tahan ti lalaki di biyag na. Idada kami manong name ti sango ti balay mi. Wen dimsaga kon kalpasan na kitilnoktak. Tiri daw. Iti ayan ni Rose tapno dumsag. Dimsag manong name kata siyempre inilalayak. Nagbali na ka gentleman keng kuwana. Ngayon bigla manong name nga nagsina kami. Iti panangalalay ko keng kuwana. Iti pagamuam ta dumarop ni Bebe nga kamsat ko. Ako na Kuya! Andan ni Kuyang ko. Ading ko, ako ka mabit lang. Ako ka, babe. Kuya. Ni auntie, inong tanakanin ni auntie, kuya. Manang nemi inalalayak ni Bebe, inarakop ko isuna, inayayo. Gusto na. No, anya man ti bason mo kini auntie. Siguro kita tulen ka. So nga, inong tanda ka. Gusto na. Ora kita adan ni kuya. Kuya. Kayat ngamin ngawang nga. Kayat ko latada ka, kuya. Iditalyawak manong nemi ni Rose. Agnang Rose. Iso na ading ko ni Bebe. Ay Bebe? Kuya? Daya mamukeng ka. Sino? Ni Rose. Tagbalinto nga ipag mo. Tagbalinto nga atem. Ate Rose, ti awag mo keng kuwana. Kayat? Kakaidaso na? Sabi nga di mo kaya kat nagpintas. Nagpintas ako. Kuya? Kayat kuya? Rumbing ka kayat mo. Auntie Isabel, umayuan na ni Bebe. Opo na yan. Di lang inanawang amin na. Pero si Maba na kasto yung gulpe. Manong name sampay nga nakatimek ni Rose. Diyan mo apay nga nasyak siguro. Rose. Tiyamok man lang balasang ting kabsat mo. Balasang isunan. Talo nga tawan, di ba it me? Pengar nestat lang ana. Abnormal? Saan nga abnormal ti kapsat ko? Anong tawag mo keng kuana? Special child. Omekan, Sumragta nga nakaarakop keng katakapsat mo nga piti-piti. Sa nga piti-piti kapsat ko. Anong tawag mo keng kuana? Special child ngayon. Andi! Ay, susap mo. Ingawid kumit ngamit itay. Ngayon kinutad na matiimang iso na ibatak. Iso nga nagtartaray nga si Mabat keng ka. Andi, ni Rose, tinubiyak. Andi, nakaidasar kayon? Hampay di ba? Imbagam nga uminom kayo palaeng, agpulutan kayo.
Di jay inumin nyo kin pulutan tinidasaren. Bebe, umay kang gini auntie. Kaya, kahit ko kuya. Umay ka anak ko. Umay kang gini adasang ili. Di kuya. Gusto nga data pala tagkat ka doang. Ala, mapangga ka ni auntie. Ha? Madam naman naman nga, agsasalita ta. Kini kuya, ha? Agbehave ka, ha? Kuya? Adan sa bali, baka dinakyatin ng ading mo? Aman lata, lab ka lata. Lab ka na lata ni kuya. O no, adan ton asawa. Lab ka lata. Ha? Sige, nakangaro din kay ni auntie. Basta labnak lata, kuya. Uy, lab ka lata, ading ko. Si Murten manong nemi ni Bebe nga ading ko kini Auntie Isabel kits imunadan nga simrek iti uneg ti balay. Let's go, sweetheart. Nakasagana ka ng ting in prepare ni Auntie nga arak with pulutan. Awanan ti ganas ko. Awanan ti ganas mo nga? Nga dumanon ti uneg ti balay yo. Tapay met. Si Kamad. Kasi yan lang ni ading ko. Abnormal. Saan nga abnormal ni ading ko? Sabi nga di mo anugutin. Abay pagbali ng mga special child, tikas kang kuha na. Piti-piti, abnormal, mangguloid. No. Saan nga abnormal ti kapsat ko? Para kanya ka special child. Talo lang nga tawin, di ba etyo? Di ba? Balasang kumaitan ng manakman. Dan na rin kumaitan ng graduate college. At ako mapay boyfriend na. Ngayon kasi nung madan ti boyfriend. Irin to ta. Nakarkaro pa yung ubing. Hindi pa nagpapanunot na. Abing isot nagbaling issue ta. Saan nagbaling nga problema ti kapsat ko iti relasyon ta? Ano nga saan? Mabaling ka di nga saan nga isupay? Hindi panunutan ta? Kakaiso na nga naawis kan nga may dito balay. Do you love me, Rose? Yes, I love you. No kasta, awan ti problema. Come, sumrektan, let's go. Hasla mapilpilit ni Rose manong nemi ngem idita makitanan ti arak ken ti pulutan. Nang rona idi nang siyatan ken nanganin iti pulutan manong nemi. Special nga pulutan ha. Nalinggam na antim nga karamid ti pulutan. Ano gusto ko na ito arak. Tumaugak manin. Edi ti maog manen manong nemi kalpasan na kita itanggwab na kuman pagamuam ta naibatan na ti baso ng buong. Ada ng bato iti baso. Ni Bebsi, ni Bebe. Abi, sino ba to? Abi, katuan, mga kuya ko. Abi nga sikat kasangsango ni kuya. Ading, Bebe, buwisit. Ano yung buwisit? Sika buwisit Sika buwisit. Auntie, api-api na ng buhusan nyo. Ayan ni Bebe. Auntie! Manong Nemi, inggaw-gawid ba ni Auntie Isabel ni Bebe kat inyadayuna? Pasensyakan. Agawid akon. Pasensyakan. Anya ti klase na di kapsat mo? Crazy, agmauyong ti kapsat mo. Rumbang ipamoy sa rak mo ti mental hospital. Saan ngagmauyong ni Bebe? Saan ngagmauyong? Kasano ko mga saan ngagmauyong? Nakimimas pa nagsangsangon ta pagkatapos binatunak? Nabatunat ti baso nga itanggwab ko kuma? Imbaga,
Tas sinelas lang ti inaramat ng panang bato. Anang nga doon talaga nga natanggil nga banag. Pasensyahan. Pasensyakan. Pasensya. Mabalin mo mat nga gayaman ni Bebe. Anang gayaman kahit ko sa kasalitan mo na siya. Ngamin, para ngamin kang kuhanan no Adam, masigin ka kasasalita, kasla tayo kalaban na. Kasla kainagaw na. Kahit nangasawen, saan lang kakabsat ti pangibilangan data abnormal nga kabsat mo, baka di panangibilang na kahit asawa na ka. Kahit mong agasawa ta, sa anak ka kaya, sa mo kaya, yak kaya't kunak ko. Deta kabsat mong abnormal ti asawahem. Ditakan. Rose, wait, Rose. Kinamakam ko ni Rose, Manong Nemi. Rose, mawatan na ko ma. Ano tarong binawat kang ka? Ha? Dennis? No talagang ipatpatig na. Awatin ko ang sitwasyon. Ano nga sitwasyon? Nga danak ti kapsat nga. Nga abnormal? Saan nga abnormal? Abi naman sa mga nugutin. Special child. Ano nga special child? Sorry. Sige. Mabilang din nakalan si Tulbek. Apay. Ituloy tayo ag dinner. Itiruwara. Nga awan dya kapsat ko. No dya man kapsat ko ti problema. Nasisiyaat pa eh. Napaming nga rin tuloy ti minom kinag-dinner iti sa mga isang restaurant, Manong Nemi. Mapeksan sa nahi ka, Dennis? Awan. Saan ka rin nga nagsak? Gabata, awan sa diyo mismo nga balayo? Nasaan na ta nga maisturbo? Ti abnormal nga kapsat mo? Mamaling ka din nga asamo nga balbalik sa ti abnormal? So apo aya. Anong nga ti pang tawag mo iti kas keng kuhana? Sika ken siyak normal, di ba? Di kas di nga rod nga klase ti kapsat mo. Balasangen nga nakarkaro pa nga ubing ti panunot na. Special child. Parang kalub mo lang ti kinapuno da ita, Dennis. Special child ko lang latan. Dakal ti pamatik no ape nga. Saan ka nga nagkatuluyan ti first love mo? Ti second love mo? Apay ko nang gapo kini abnormal nga ating mo, di ba? Nagsapsapulak. Iti agbaling nga asawa nga makaawat iti kapsat ko. Well, awan ti masapulam. Ano ta kahit mo pa nakaawat? Amom, no pagbalin ng mga gayem mo ni Bebe, isod ka sa siyatrang gayem. Nangartikat mo nga ramidek. Iti kasi kong mga sitwasyon. Itay mo lahingin. Sabi ko mga di mo kinasrita tinasiyaan. Nga sika, kahit may isa nga napudno nga gayem. I'm sorry, Dennis. Iti ka doon nga lalaki. Ape nga naskan pa lahing nga gayem mo ti kapsat ti lalaki nga para kanya. Kasla tayo agayatak ko man ti lalaki nga sandak akayat na giti parents na. Nga rumbing unay nga gayemek, nga armek pa giti parents na. Uno kakapsat na. No way. So nga, ita ta na sa papay. Tamo kami kat normal, ti kapsat mo.
ang ading mo nga balasang. Yung pagbanta, inawis na ko ni Jabalayo kat naamuak ti kinapudno. Nasaset lang inok sinata, Dennis. Saan nga napudnot panagayat mo no kasta? Napudnot panagayat ko king ka? No talagang nga napudnot panagayat mo kanya, Rose. Rumbeng mat nga ayatem ti kapsat ko. Rumbeng nga ayatem ti kasi nga sitwasyon na. Di mo ka di maawatan ti kayat ko sa wan. No kasaritam nga nasiya at ni Bebe, agbaling nga gayem mo. Nagbalinak nga oto-oto. Makipulapol ti kas kang kuha ng abnormal. I'm sorry, Dennis. Okay, ano gutek? Siguro kit talaga nga saan nga napudno talagayit ko ken ka. Tano napudno ko maawat ko ti kinapudno. Kadaan ka ti abnormal na kapsat. Kasi ka maitat pagsaludsuda. Do you love me? Yes, I love you. Pues, no talagang ipatpatig na. Umanugot ha nga orin itong bigat kit ikasarnak. Ngamjak kahit nga kadenata ti kapsat mo nga abnormal. Pagpili-pilian na ka di, parang ganun. Agpili-pili ka. Siyak, wano ti ay abnormal na kapsat mo. Sa mo may sukat abnormal na kapsat mo? Gabusan ko mamaling na baybayaan ni Bebe. Karadaman ni Antim. Hindi tandanam ni Antim ng isot mga sikaso keng kuhana. Saan nga umani ni Antim ang mga sikaso keng kuhana? Gabutan na ruwam keng ka. Diyak kayat, di ba kaya asawa? Itikas keng ka kabalay ko, ti abnormal. Baka no agbalin na abnormal, pati di kita agbalin na anak ko. Manong Nemi, naka-schedule ko mga ito day tangal daw, uno rabi kat nagpatpat nag kami ngagkaida kini Rose. Hindi awis sa kisuna manong Nemi, nag-check-in kami imsan na nakinat. I'm sorry, Dennis. Dapat patag mag-check-upsat mo, namiti siyak. So, okay. Magasaganak. Ngamang paano kay kuhana. Siya katipilya. May bagam laing deta, kahit mo lang maka-score ka niya. Ngam amok, Dennis. Awanan ti pangisuka-tampay ti kabsat mo. Amam, napintas ti kabsat mo. No saan nga agpiti-piti, no saan nga agarte-arte nga slobing, nakapimpinas kang babae, di ba? Engem nagsaon, ay, ako nga na, susapo ya. Imbagbanta, saan, awan ti mangrames kang kuwana. No, mapalusutam na dyan, klase nga ubing, no, abnormal. Baka, adamang tutup keng kuwana katramasanda. Dadangar tiyo awak eh. Gusto nga, kas makita mo, nangato ti gate, ti balay mi. Huwag nga rod. Kaya nga, iti ka dito nga makalusot nga, hindi kapsat mo. Dagwalang-walang. Ang mga no, handa makakita keng kuwana kat kidnapin da sa da pagsusublatan nga ramisan. At kasta nga, abnormal kat nga ramisan da. Doon ka nagsikong. Itulad ka nga rin sa Jibalaya. Kada ito yung tiyo mo nakin maudi nga data. I'm sorry, Dennis. No. Mabalinta mo latang ituloy relasyon ka, di ba? Aging nga makapanunod ka. Nga dadan doon na siyak ti kayat mo. Emti abnormal na kamsat mo. Ti kahit ko kumakit malukoy ko tarik na. Tapos nagbalim agayem mo. Ti kapsat ko. Sa anak nga uto-uto. Tapos makigayem ti abnormal. Ta once nga makigayem ti abnormal. Agbalilak ba't nga abnormal.
Dimtengak dito balay manunemi siring pailaing na Auntie Isabel. Auntie, kumusta jabsat ko? Dadi, kapag akong inayayo. Amon ni Dennis lumaminsan talagang jak maanusan ti kapsat mo. Pangpangasi, Auntie, anusan niyo ko ma. Saan ko nga ipagpagapo Kan ka. Kan jadi kapsat ko. Okay mit ni Bebe no lakit di may kayat na. Matungpal di kayat na. Diyak pa'y maanusan. Anong to lakit din tagbalin ng asawam? Kas na panagnagamanin. Sumapsapulat nga rin ti babae nga. Nagbaling nga asawam. Nga makaawat kini Bebe. Hanggang makasapol. Sino dilaglag ko mga babae makiasawa kang ka? Nga daan ka ti kapsat akas kini Bebe? Pangasiyo, Auntie. Saan niyo bagbagang abnormal? Alam mo. Special child. Dennis, sa anak to mababalaw, nakaspagarigan ta sa anak to nga makaanos. Ikasanungarod, parang trabaho ko, no? Awan timang banda kayong kuhana. Kahit no mabaliw ang panahon nga may mesa dito balay, nakangat nga tumitigate. Kita, dito yung pangtid mi nga arak, Auntie. Ayan na. Dayjay, adda pala siya jay. Amok ang kahit mo ituloy mo uminom, kahit amok nga ituloy mo uminom tapno agbartek ka. Tapno gastakit ibartek kam tikas nga napasamak. Ay naya. Ay, dayta kabsat mo iti mangigaw-gawid ken ka. Iti pa nagpamilya. No labsam ti agsao, kasla isupayen ti asawam. Kabigatan na manong nemi tikapsat ko tinanggriing kanya. Kuya, wake up na kuya. Kuya, wake up na. Bebe, wake up na kuya. Ano orasan? Aldaw, I mean, masapol nga, sana ka manada ng sumunod ti pisina. Kuya, I love you. Dito may kita magkusto kiti kapsat ko manong nemi. Tararakupin na nga I love you ko na. I love you to ating ko. Nga mamon, dakal ka problema. Shock, problema? Ohin. Nagsina kaming generos. Insinanak, gabukin ka. Kaya bata, saan namin nga na nasyat, isuna. Kayat na diyang agbaling asawang kuya. Tapay, saan nga napudnot pa nagayat na kin ka? Saan pingin nga virgin isuna? Tapay among. Amok ka. Amok tilangan ti virgin usahan. Kas kanya kuya. Kaya na kuya. Tapay, anat lang virgin nagpailang. Kaya nagnanayong gatong a virgin. Takas ano, sino kumat mangarim ken ka? Balasang kan iti AIDS mo. Titawan mo kat balasang kan. Tatalo lang ako tawan, tiba ita. Ngayon ta panunot mo, tarik na, ubing. Tsaka itagbalik nga balasang? Ano, arti kayo itong latat na, gustoy, bebe. Ganun nga pagaligan, dadan to crush mo. O, pa crush mo? On. Kahit madan to crush mo, kadagayat ka. Kahit adan tumata nagayat kang ka. Mga no, kang kanayan kalat nga pa-bebe. Basta. Ala, hindi ka rin. Pwede.
Ruming unay nga grubatak. Nagdigos, Templangat kape, kuya. sana hindi mo lamang templa. Eri sumrek ako dito opisina, Manong Nemi. Pinatawagan nak ni boss, ti manager. Dennis, yes sir. I-deliver mo di kiti surat ito yung. Ano di sir? Warning, para kada kita saan nga agbayad ti loan. Ito mas pagalikan ta saan dalat ang agbayad. Siyempre, ada abogado ti kumpanya para ti panakay pila iti darong kontra kadakwada. Sir, Ruben ko nang ikantay ti pawaywayo no another period tapno mabayadan da ti londa. Trapay. Gabot ti pandemya. Ato na kita negosyo nga naluki, gabong ti pandemya. Kasano nga makabayad da kalag iti londa? Makabayad da no kayad da. Basta deliver mo din nga surat. Sige sir. Agtong pala ka ta, iso na ito trabaho. Sorot, saan ka agreklamo? Gabot iti trabaho na ita. Adamat Manong Nemi, di kiti agtong pal nga dagos. Nga kalpasan lang ti duwangal daw, kalpasan nga maawat dati warning. Impamuspusan da, iti panagbahayan da, iti utang da. Iti bangko Manong Nemi nga pa opisina. May sa Manong Nemi nga restaurant nga dati asideg ti balay. Iti may sa nga nagkan iti notice. Isot na pa na. Si Mabat ti may sa Manong Nemi nga waiter. Yes, sir? Dito, sir. Anong order yun, sir? Saan nga customer? Agapuak iti bangko. I-manager yun. Dede, sir. At the counter. Napintas nga babae Manong Nemi na isem. Yes, sir. Good morning, sir. Inyawat ko ti surat. Kinita na, sanak kinita. Naglidahay ti purupa na. Linuktan na sa nabinasa. Mrs. aging ganalaing ti may isang alawas dita. Sana ka, Mrs. I'm sorry. Malasa nga pailaing, sir. Sabi nga nga, di kayo nagbayad iti yung umunong oras, umunong petsa, umbi nga pa nagbayad yo. Amoy mo sir nga, nabit pa kayo nag-open man yung restaurant. Gabo iti pandemya. Pero di ka po nanawapin nga sangkam nga, nakabayad ito loan me. Anyway, sir, orita, makalawas ba iti pagwayuhay? Mabalimbing ipamuspusan. Rumay unay. Gabot nusang kayo makabayad, kas mangyagan nyo, kas pinirma nyo agreement, mabaling ka kakaso, kung saan kat masaraan na ito'y negosyo, kit goyodan di bangko. Amok, sir. Sige, nakaro din. O rin makalawas ti pawayway. Manong Nemi, no kasta nga bakasyon, pilpilitan nak ni Bebe, Manong Nemi, nga rumwar kami. Ano na kuya? Nabayawan saan pa ako na pantyamol? Lano? Agoy kayong kinanti. Saan mo na kayat ni auntie? Auntie, Dakay malangin ti agmol ka na ito. Kapsat ko. Ay na, napadpadasa min tinamin ado. Kakaasi akto man yun. Numapulusutak data. Taray nga taray. Kam kamatek. Agbagtit kam nga do. Na kuya.
Nabayagin sa anak na panjimol. Ano? Ano nga mintirantom sa Jemol? Nakakuyayam. Nakababayin balasang tilangam pagkatapos sa kasla kalaubing. Nakakuyayam. Alam mo gusto mong ngaminin. Nabayag ba't ngaminin nga saan mo yung pasyarisuna? Sa sinong ngamin saan nga mailiw? Kailiw na ka. Kailiw na. Nga i-date mo, tikabsat mo. Sige. Mayatak. Nga magtulag ta na yung bag. Ngayon, kuya. Ag-behave ka. Behave. Nibagak nga saan. Nibagak nga saan mo nga raramidan saan. Alawag? Sige, kuya. Ag-behave ako. Sa anak met nga abnormal, saan ka di? Sino nga hindi magbagbagak ka abnormal ka? Ni auntie, bagbaga na. Auntie. Sa kapag sa. Ano ko mga orti bagak kang kuha na? Saan kang abnormal, anak? Ading ko. Special child ka. Napintas ka. Thank you, kuya. Nalaing ka. Nalaing ka ang sala. Ang sala, kuya. Rawat tuwar, sala ka. Kanta ka, bay. Delicious. Dadalat mo makanta. Dapat, kuya. Ano, bay? Bahay kubo kahit munti ang halaman doon. Ay, sorry. Kawala sa balik nga mo makantaan nung sanga di kita. Nga para ubing na talaga. Ay, susapo. Sa anak mo ubing. Aman. Ay, aman gaya. Special child. Sa anak ng abnormal, kuya. Saan kang abnormal? Special child ka. Di ka sa pulam langit. Panakaawat. Panangipatig. You love me, kuya? Siksi ka lang ang tinabati. Kachika, you love me? I love you, kuya. I love you. Ay na. Auntie. Baka dumdang to ti gundaway nga sa mo mapupuutan, Dennis. Iti kasta nga kinasingid yung agkapsat. Iti abnormal akapsat mo. Baka di mo ito mapupuutan nga mapututam ti kapsat mo. Andi, ano to na yo? Baka mabartek kan to kit sa muntong malagip nga kapsat mo kayang takain inarakop po, makit inarakop kang ka. Amangan mo't no, yaya po ya. Andi, saan to mapasamak ti kasta? Alakan na siya to saan to mapasamak. Ngayon kita mo yung laing ti dyaryo. Ha? No, I love you ko na, I love you to ko na, nakastaonit kayat kit na kang ka. Bisituan na ka, bumisito ka man. Kasano no masulisog ka? Napinasmat nga rod takapsat mo. Tibagi na, balasang, ngam ti panunot na ubing. Kinam barukong na. Kinam di kita legs na. Sang kuntong itulok nga mapasamak ti kastandi. Amon ti panang ipadagkeng ka takapsat mo? Saan lang kakapsat? Kas ka nala asawa o no boyfriend. Baka di mo mapupuutan. Kaya po, kaya. Dandani akong mauma. Kalawang kayon, tapno. Da kayon, nagkapsat ti agasawa. Jackman garod itulok manong na yung mamasamak ti kasta. Isang magbagak no ka ti kapsat ko. Betsy, bebe, kuya? Kuya nak, di ba? Ngayon, kuya. Agkapsat ta. Ti agkapsat. Agkapsat. Saan nga gasawa? Kit talaga matmasandang ang kasawa. Manong ka, kuya ka. Ngayon no ararakupan na, anat barik-rik nam no ko ha. No arakupan kami. Kit, arakupan ka kabutalab ka nga, kuya.
Taapay kuya, narakupan na saan nakakabsat, pag-urap mo. Kabsat ka. No adda no biyak, agimon ka. Okay. Diba? Kasi jati madlaw ko, di mo kahit nga anak tinubya. Kahit ko adda nubya, nga masapol nga tinubya, kahit mangipatig kang ka. Aw mat pati nanubya mo saan nga mangipatig kang ka. Aw mat pati nubya nga mangipatig kang ka. Pagkunam nga sandak ni patpatig. Kidli, kas kini Rose. Diba? Insina na ka. Gabuken ka. Kit na talaga nga labnak ka. Akit labnak kumamit. Aba? Diba? Kung nada nga, no asin naman ti lab mo met dadyasin naman nga labna. Apay among deta. Kinsat ko na ni auntie. Saan nakaalab ni Rose? Tanong labnak ako manedya nga Rose, labnak kumamit. Dinak ko makagura. Dinak ko may bagang abnormalak. Gusto ka. Asino nga ta? Asino nga ta? Di masaraka ka babae nga makaawat kan ka. Kadadan doon ta. Adan doon ta kuya. Hindi ba nagpa-share mi manong name kaniya bebe akabsat ko itimol. Diyan. Ado da kita kada kami. Brad, girlfriend mo? Saan? Kabsat ko. Kabsat mo kaya. Uy, ano, bagbagam ka ng kuyang ko. Abi ka sa panagsauna, Brad. Special child. Abnormal. Saan abnormal? Makagang kuya. Talibag-bago ano. Agkibin kami manong nemi katipan nagnana aglagto-lagto ng kumkubigtang. Nagdarapin na tagsala. Agbehave ka Ang hit mo nga behave kuya. Datay magnaka nga kasla girlfriend ko. Ay? Sige. Saan talang akibin? Akbayan ka. Era ko sung takyang mo tibok sigad ko. Kasta. Ala kuya, baka no sa balit marikrik ng kanyang kakabsat mo kapibilang na ko na girlfriend. Nabimbinas, nakasapa ng kita takadata, yung agapapak ka. Saan nang mapaniti pag-ayaman? Panantangon at kuya. Kahit mong buhay sine? Kahit timang buya? O miti kwa? Kahit di kita pelikula. Magawit na nga rin din? Kahit ko timangan. Man. Agor ka. At the restaurant dyan si Dagdaya balay. Diyan papananta. Kapit na sa dyan nga restaurant. Padasan taman, ramaran taman, tiluto na sa dyan. Manong naimi restaurant, amay sa karagitinak ng ipanan ni Tinotis. Wine. Merkulis idi. Kat manupay nga aldaw sa manong naimi sakbay nga, dumano ni Tiya. Naked din, nga naska na panagbayad da. Itinailonda di bangko. So magbano lang, di customer, manong naimi, kat nagtugaw kami kini ading ko nga bebe di suli. Hindi maselect may sa nga waitress. Yes, sir? Nabimbin sa kami suna ya, kuya. Nabimitas ka kami suna. Hi. Special child. When sir, special child. Adamat kaanak kakasta. Kaskan ko na. Makayayo. Very good. Makayayo ak. Amok tegsala. Amok pwede kanta. Behave. No din na, do awan di mangibaga kang agsala ka, nagkanta ka. Behave ka anak. Ay anak. Po ya. Ading ko. Dito order me.
Sige sir, mabitlahin. Naimas mo lang. Naimas, amo ka magustuhan nyo. Namanin kita hek manong name iti adda iti counter. Iso edit nang itadaki di surat. Iso ti manager, o naking kuko at restaurant. Iso pwede kaya anda ti ka so pwede ka hera. Manong name nakit kita hek natiyampo na talaga ti pandemya. Agad nabit pa nga nag-open manindig ito malugi da nga talaga. No kasto lang iti customer da nga sumagmanulaan. Kinan ko nagtinakam ko. Agad nasaran manong name iti order mi. Apo inimas manong name iti kapsat ko. Naimas kuya. Naimas luto da dito'y. Ang may tandumanin o ano may tandumanin na masango. Basta behave ka. Ang kuya, basta behave ako kang umay tandumanin dito'y. Sige. Agtignan ka nga danakim na ngamin. Gusto man ti kayat ko. Naimas. Pwede agbayad kami manong name sir. Kuna ni manager. Libre ka no? Saan nga balin? Gusto saan mo makabayad iso ni bangko? Pagkatapos, agilibre pa ay, saan ko? Ano nga mabalin? Siya, alam ti bayad ko. Manong name ti mismo nga manager and ti pasadag. Yes, sir. Good afternoon, sir. Manager. Natiya sa mo nga panangawat iti bayad mi kat mako nga sip-sip. Saan nga mabalin? Gabuta, noan yaman ti naitad kalintag iti bangko ang pagtrabaho. Iso ti matungpal. Sabi ta kasta, sir. Ikalakaligagom kumatkit nga medyo ti panakaurnong ko ti bayadak. Aging kamadanon ti na ito din nga plaso. Dakas ka din, no? Mangteda ka ti pabor. Samat ka dakas ang neeran rana. Siya tinangtid kang gati notice. Akatapos ilibre na kami iti kapsat ko. Kapsat mo? Hi. I'm Elena. Ay, siyakmit ni Bibe. Bebsi, yung tawag ni Kuya Kanyak at Bebe. Buta pa pababay Bebe ka. Ay, nakagasgasat ka, sir. Apa ko man nagasatak? Naadan katikas ka ni Bebe. Di ba, Bebe? Sinalabay naman ang name ni kapsat ko. Imarakop met ni Bebe. Thank you. Anak nangamutayin? Ate Elena. Ate Elena. Sir. Mabaling ka di. Patgam di ko nakam. Saan nga pa nang sip-sip dito kahit ko lang nga sige, gusto ko na. Thank you ha. Saan mo pinabayadan to order me? Kuya. Abay, kahit ko nga mangi-take out. Sige, ipasagana ti-take out mo. Thank you Ate Elena. Thank you. Kasta unay manong name itiragsak ti kapsat ko. Wain. Kan kasta unay itiragsak ni Elena manong name. Kasla magustuhan na manong name ti kapsat ko. Isubalat nagkuna nga nagasatak kanuta na daanak ti kapsat akas kini Bebe. Sa bali mati utak na niya. Baka matno. Dating special Chinese sona na nagbalila nga matino.
Manong name pinadas ko manin nga tinawagan ni Rose si Mungbat. Anak masapol mo. I miss you. Jack, kadimot ko na kaya ka nga saan ka nakayat. Api kami na saan ako nakayat. Gapot na damat ka na patpatid ka nga tikapsat mong abnormal nga mitit siya. Sangad normal tikapsat ko. Agpatpada kay nga rudan nga abnormal Tadi mo anugotin nga abnormal tikapsat mo. Nakalawlawag. Manutawan na. Balasangan. Ngam ti utak na. Ubing. Hindi kahit nga sawin, abnormal. Saan nga normal? No, di kahit abnormal. I miss you. No, kaya't mo ang tultuloy relasyon ta. Panawam ti kapsat mo. No, agasawa tag, dan nata, hanta ka din na ti kapsat mo. Oh. Dapat patig ti kapsat mo ngam siyak, di ba? Baka dapat igidigundawayan nga sa malipatan nga kapsat mo, baka kaidam, napindas mo nga rin ti kapsat mo. Lalaki ka, tao ka lang. Amangan mat no. Mga damdama, ag dinamag nga masikog ti kapsat mo, nga ti akimputot kit kapsat na. Dila babawik. At imawag ka. At habi ngamin nga tumawag ka pala yung kanya. Ma'am Dennis, agpadpada kayo tikabsat mong abnormal. Habi ko na. Abnormal ka. Gabuta, para kayong kakit, special child tikabsat mo. Di ba? Abnormal ka. Gabuta sa mo kayat nga may isina isuna. Mabali mo mga tandan, iti mga yuwan kayong kuwana. Kabailam mo. Ore man pa'y talo nga tattao ti tandanam nga mga yuwan kayong kuwana. Nga adamang pakan, adamang digos, adamang sukat kayong kuwana, adamang yuwan kayong kuwana. Tapos saan mo pa panunutin, no anyaman ti dagas sa mapasama kayong kuwana. Tisap sa pulek. Kahit makaawat ken kuan. Sisino ko mati masapula makasta. Malem ti Biyernes manong nemi di agawid ak diti balay. Ili sa pulek ti kabsat ko tawan nga mangsabat kanya. Andi. Ni Bebe. Ni Bebe, auntie. Baka no, ito lang nga nakalibas. Nakalibas na kapsat ko? Ito naman ba nakalibasan nyo? Kasano ka nakalibas? Ada ngamin na gayam ko itay nga nagbaser. Ket rimuwarak rimuwarak ha? Rimuwarak nga nakalukat ti gate, ti basit nga ridaw ti gate. Ada ita ni Bebe iti hardin nga gayayam. Iti awanin dyan sa nga ilik, sumreka, sa puli ko so naawanin. Anya, kayo dyan sa wana, saan nyo ka napupuutan nga rimuwar? Saan nga ron? Oh my God. Abi nga rin gatiin, tawag nga dagos kanya, itawag ko man nga si Mangpad ka, itailaeng. Manong nemi rimuwarak, sinapol ko. Nagdamag ka kiti karuba. Nakita nyo kamsat ko? Sino kamsat mo? Ni Bebe. Datay special child. Naan. Sus ko, ang mga narakada yun. Ang mga nakakita kayong kuha ng lalaki kat nagtripandan kat kinindapda sada. Oh my. Ang mga pagsusunublatan ng ramisan din napinta sa kapsat ko. No, sa mga special child.
ka talaga nga nakapimpinas ka balasang. No saan ngagtignay nga ubing ka talaga balasang. Ang mga nada nakaamo nga abnormal, special child, iso na kat yun ang dawayan dan. Oh my. Manong Nemi, malakip ko ti restaurant. Nga na pa namin nga magustuhan dati loto na. Ang mga sa jiten na. Kapag sirek ko Manong Nemi, hindi mangig ko ti dialogue, ti may isang lalaki. Ako na, abnormal ka! Get out! Abnormal! Induron na Manong Nemi, di pagsawsawaan na kit ni Bebe. Darupat ko Manong. Nakitak ni Elena. Nga pa nangarayat iti kapsat ko. Manong Nemi, kaslaala na ilansa, dagiti sakak, iti ruangan ti restaurant, nga jakmat mayadang ngam na dangig ko ti dahil. Hey, baka sikat abnormal. Abing indur mo. Abing kami napastra kayo takas kengkuanan dito abnormal, agbagtet. Ayaman nyo man di manager. Siyak ti manager. Kun mabaling ka di. Nga si kantirong maritoy. Di makasapulan ti customer na kasken ka. Napamuka din indoron, pinagsawsawam. Ano nagbasol na ken ka? This is the one na. Kaya't nangadawatan ti in-order ko. Dumawat gaya mapag sa mong ikan. Kasano ko maikak? Kit order ko, di pa umanay. Kasano ko pansinig na tang abnormal. Abi nga mga nagpastrek kahit abnormal. Saan nga abnormal na ito eh? Special child. Mabali mo ti sa rumor, sir. Di makasapulan ti customer kasken ka. Kensa mo nga baybayadan ti order mo. Taabuloy may laing ken ka. Ano dapat kanunungam deta? Ngamit sa ka-customer? Di sa anak to nagsubsubli o saan ka nagsubsubli? Kapinanong deta? Abnormal. Jakap kapinanong. Ngayon kasi parang tratar mo kayong kuhana. Abi nga tratar mo nga padamat lang ang tao iso na. Pada nga tao nga abnormal, bumano kan. Sige. Susa po ay. Thank you ata saan ko nang bayadan dito in-order ko. Linabsan na kit ti customer Manong Nemi nga nang iduro ni ti kapsat ko. Kinusilapak, kimusilap mo. Dandagla danugin man. Anong Nemi ar-arakupen ni Elena tigapsat kong war-arakup met ni Bebe kang kuwanan. Saan nagsangit, ha? Ano lang gamutayan? Betsi, Bebe. Dumawat ako lang, Reggie. Order not. Ay, suti magusto nga. Hindi na kaya't induro na kending. Abe nga minisot inisigam, abe sa nga siyak kuma. Kahit ama mo ka man ten, nagamam mo ta idi. Hindi ka doon may mahanong mo ni kuya. Wala gusto nang sangit. Gara ka, didit korsonadam. Gara ka ta mga iprepera ta isukalim, okay? Layang namin ni kuya. Oo nga, di pa si mangpit yung kuya. Ni auntie, ibaga kung umay kam dito, di na kayat. Murayam ni kuya ko na, no. Diyak mo maorin ni kuya. Isutay, itay, lukat na ti gate. Kat saan na ka nadlaw, naglibasak, nagtartarayak ni may dito, eh. Oh my God, Ben. Ate? Love na? Love ka. O yun, sanak nga kapin ano? Diyak lang kami kaya tinaramid kang kadi customer. Abi nga minakastoy ka. Manot tao mon?
Imbaga naman nung nemi, titawan ti kapsat ko, babayan ti ramay na. Balasang kan. Rumbay ngo na nga, napindas ti panagpampangungot mo. Nga pa'y, pati si ka, ibagang abnormalak? Saan kang abnormal? Special child ka. Napintas ka. Nasingpet ka. Na naroon nag-behave ka. Okay? Samong ipalubos ngamin, nga ibagada kang abnormal ka. Kain, agnaknagam ka. Kaya na, ate. Sige, dahil ito order mo. Order mo. In-order ko para kang ka. Mangan ka. Saan nga namin kasi panagkutsara? Yan. Kasi panagkutsara, ti napintas, kaya special child, nakaskin ka. Saan nga namin nga child? Malasang ka. Sige ko, ate. Thank you Igimas. Iso pa lang manong nemi, iti pa nakakutik ngayon siya nagdiretsuha ka mismo kin Elena, iti adda iso na iti counter. Elena, ay, sir. Sir, biyernes ita. Mabaling nga din nga ito no Lunes, laing nga iti panagbayad ko iti bangko. Kada pagbayad mo? Parang no, may remedyak dun. Naging ganito naman day. May baha mo na, Elena. Sir? Siyak dun di bang bayad. Ano, sir? Inlibre kayo gini nga kapsat. Sa ano mapisa mo kumakayat ng ilibre kayo? Magadabos, itata, dakdakal man ito supapak mo, gabata si kantag bayad. Di mo ka di kayat? Kayat ko, sir, ha? Abagad din saan? Nakamimas ti pandangan di kapsat mo. Gabas naman gusto natin loto yun. So, yung kalikagom na taglibas nga may dito eh. Baka, kahit mo pa itong mutang ti nayon di po na. Saanin? Baka jak makabayad. Baka kahit mo kasusyo ta. Ha? Kansa lang ang kasusyo. No adat negosyo maten. Inutoy balay yo. Mabaling ka dito magpasyar. Puno na mga iparit. Balasang ka pa lang, di ba? Owen, baka do boyfriend mo. Dua taon nito, tinapalabas nga ang boyfriend ko. Apay ngamin. Diyan ka mo. Abnormal ka, no? Abnormal ka? Saan? Special child duck. Sumudlangan asi ng ikang kani, bebe, kapata. Nagbadbada kami, no? Nadahanak matikab sa tikas kang kuana. Iso na lang tao. Tanya. Natayin. Kalpasan nga. Nagsusublatan da nga rin na meskin pinatay. Iso nga, ananadam kabsat mo. Napintas. Ang mga may tulad iti kapsat ko. Sumidla kayo. Tilain ka sa pulang kadakwada di kasking kuha ng panakaawat. Panangipateg, panakaawat, ken panangisuro. Nanyo ti rumbeng nga para kadakwada. Iso nga nagasat ka kunak, nga nadaan ka ti kasking kuha na. Kaputa, naragsak, iti maddan, di kas nakakapsat. Sang adi?
No, kung matinong nga balasang tikapsat mo, may ayon na ka nga ta. Irintutan ni Bebe nga kapsat mo kit amok nga isotirason no apay nga masapa ka nga gawid, tamailiw ka kay kuana, mailiw ko iti pa naglambing na, mailiw ko iti pa nagpakatawa na, mailiw ko iti kinaubing na. Ti pa nakaayo ti may nga tao o iti panagubing na. Ang kadi, ngayon doon makadakelan, nangrunan ng lalaki. No nalukon ton, nabangag. Agpungtot kanton. Makaaramid ton ti pagpungtutan. Ngayon tikas kaniya, Bebe, hanggang makaramid ti pagpungtutan may sunay. No digat pagkatawaam ken pakaayawam. Tagtalined nga ron iso ng ubing. Ti ubing ket makayayo. Ngayon ito ng tainganan. Saan nga makayayo? Aglalalo no, amunan tagaramit ti sangar siya. Manong nemi dahito yung tisapsapulek ko na ti makaawat iti kapsat ko. Husto ti kapsat ko manong nemi dagiti nagbaling nga girlfriend ko idi ket sanda nga pudno, sanda anapudno kanya. To napudno da kuma manong nemi amo da kumamat nga ayaten ken awaten iti adda kaniyak nga kapsat. Wan manong. Ngem ni Elena manong nemi oras saan kon nga baga ken kuana nga rumbeng nga ayaten ken awaten na ti kasasaad ti kapsat ko. Ngem di pala yung damo manong nemi ket amunan ken inayat na ni Suna. Iso di agrobwatak manong nemi iti may sa nga rabii tapno mapangkupasyaren ni Elena. Kuya, papanom, adamanin armem, makasang kumanin na kaya. Ni Ate Elena, tinaparsyanan. Ay, iso na? Umayak man. Saan kang umayak? Kaabay, dukatat mga aram kang kuhana. Saanin? Gabuta mo kakayat na. Gabuta isumat na talaga ti patpatig ko. Taapig yung patpatig mo iso na. Gabuta iso lang di makahawat kin ka. Kahit mo agasawa? Kahit ko basta ni Ate Elena. Indaton ko ti panagayat ko kini Elena manong nemi kahit kalpasan laing ti talo nga lawas sa pa makabulan. Tano kasta manong nemi na masangok kahit kaduwak ti kapsat ko kahit mapangkamangan iti restaurant na pati iso na makilanglang nga mangan. Nakaragsak kami manong nemi. Awang problema iti kapsat ko gabuta noan niya ti baga ni Elena behave andin ko oy nate saan nga siyak pa iti mga nawang ang behave iso na adan ni Elena inaklod na nasakbay manong nemi nga inaklod na kan sakbay nga nagkalaysa kami. Yan, awanin ti problema na ti utang ni ti bangko. Inawat na pa yan manong nemi. Itinted ko keng kuhana nga panagkasusyo mi. When kadaradan manong nemi nga dimuraas ti restaurant na nga nadaan pa yan at bigla iti duwa nga sana. Nagkalaysa kami manong nemi kini Elena. Nga mom nga niya Bebe akabsat ko manong nemi kit iso tinagbalin nga maid of honor na. Nga karedy nga aldaw nga seremonya manong nemi kaslasanda patyen. Nga ni Bebe manong nemi kit nakanormal iti panag-isem na panagmarcha na. No pa di adda kami ni iti reception manong nemi kit simuro manen ti panagapak special child na kabutang sala-sala. Nagsala-sala, aglagto-lagto, ang sila kunibing nga ba, ubing panunot na, manong name. Damat ni Elena, nagkuna, be, ading ko, behave. Ay, ate, makatay na. Makatay.
Sorry, ate. Arami dun tureten to na dati di balay. Okay? Basta. Uy, maawatan da ka. Ngem, hanga dito. Ate, thank you, ate, ha. Wala. Saan lang, ate, tawag mo kanya? Ipag. Ipag? Gamot asawa ko, tikapsat mo. Nagtultuloy manong nemi iti kina special child ni Bebe Kapsat ko. Ngayon ko nak, saan na nakas idi manong nemi nga marigatan ni Auntie Isabel nga mga iwan kang kuwana. Tababayan ti tulong manong nemi ti asawak nga ni Elena kita. Adada kiti kuntahon manong nemi nga nasimbeng iti panunot ti Kapsat ko. Nakaroon no ibaga ni Auntie, ni Ate Elena, magunget, la. Auntie? La. Mag-behave ka. Ibaga ka kini ate mga, ni ate mga Elena, makita ang kagura na ka. Ito lang ko tinagtrabaho di bangko, manon naming tuloy man ti asawak, tinang manage iti restaurant, nga restaurant may ita, ngagpadpada. Dagdama manon naming inawon, ni Elena ti umuna nga bunga ti inayat mi. Kita sabi ko manong nemi ta, awanin ti dumdumteng pay, aniyaman na problema. Kada kami, nangaruna kaniya. At sabi ko manong nemi, ta usto ti ko na ni Elena, nga nagasat kami. Iri kaadda, tikas kini Bebe, ama ko ng special child. At ano ket, dagiti imasenso, nga daan itikas aken kuana manon nemi. Isu kano tikas gasan. Sabi ko na kunakmet manong nemi kita ni Auntie Isabel saanin nga marigatan nga mga iwan itikapsat ko. Manong. Tata ko nadan nga addan dati ibagan na tapos kasta kita saan nga sobraan tikapsat ko iti kasjay a klase. Kinaubing, hindi pampanunod na. Dito nga rin, ti pakasalitak, manong naming, kilagyaman naglaunay, ti anus mo, nga nangipasa, kayan panangurnos mo, kalpasan nga inak, insan ken ka, ti Italiana. Sabi ko man, tadamat na ibatik nga andal, liwliwagan pagsarmingan ti biyag, kadagitipatak nga dimingeg. Sabi ko man, tadari kitay, nakarelate nga nadaan, hindi makon ko ng special child. Toy nga ro dagyaman nga pagaya mo, Dennis.